Sa hilagang silangan ng Mindanao, matatagpuan ang isang bayang pinalilibutan ng kabundukan, kapatagan at karagatan. Kung saan ang oras ay tila ba bumabagal at ang tunog ng bawat hampas ng alon ay musika na nagbibigay ng kapayapaan sa kalooban. Ang Gigakit, isang tahimik na lugar na may tinatagong kahali-halinang kagandahan. Karamihan ng ikinabubuhay ng mga mamamayan sa bayang ito ay ang pagsasaka at pangingisda. Isang hanap buhay na ipinasa mula sa kani-kanilang saling lahi. 29 years na ako dito nakatira sa Nagubat. Pagsugod ko din he. Oy, mga nabayay, dili pa ko na mo ini. Tapos mga payag-payag din sa mga kilid-kilid ranan bye-bye. Ang mga isda, makita mo na mag-dagat kay hamok na isda, magbaling na dinira sa kilid, largo bira, sa kilid, ang mga isda, ang mga kuha, na dagka ng mga isda. Pagkarin ako dali, ang akong panginabuhi, ragoy panagat ra. Maayo man ang amo panginabuhi gyapon. Kay ang isda sa una, daghan. Sa kabila ng magandang simulain ng Gigakit ay may panahong hinamon ang bayang ito nang dahil sa sakim na kaugalian ng mga iilan. Dito naman sa aming kadagatan, marami ang naging hindi magandang activities dahil maraming illegal activities na nangyari. Na hindi naman taga rito lahat ang gumawa. Merong mga taga ibang bayan. Dahil wala pang marine fish sanctuaries, kahit saan ginawa nila yung mga illegal na activity. So, marami sa aming marine resources ang nasira. Pag-abot sa mga illegal fishing, dinagko na katong mga liba-liba, so nagkahinay ang kuha na. Pagka naabot na adton mga managat na dili dapat nga guba nan isa mga uan, corals. Na minus na isda, waya na karadaw na dili na sila makuha sa higad kay murag na kuha na sila na nga waya na iban. Paglipas ng taon, tsaka nakita din ng mga tao na hindi maganda yung mga ginawa nila. So, unti-unti, sila na mismo ang nakipag-ugnayan sa LGU. Sa tulong naman ng BFAR, naka-establish kami ng marine fish sanctuaries. Then, nakita nila na maganda ang naging resulta nun, nag-expand kami, na naging tatlo na sa ngayon. For me, the more the better yung sanctuary, it would benefit also the people. Kaya if they want to go into fishing, syempre, dumadami yung isda pag marami yung corals. So, mag-egg yung mga fish. So, it's easy for the people of Gigakit to go into fishing, pero not in the sanctuary. Pag-abot na rin in sanctuary, murag bintaha na gazid ang kuan ng dagat kay murag ni balik-balik na abdanan pila ka mga buyan. Daon na yung mga makita namo na murag bintaha na ang bingwiton, pukuton din sa higad-higad. Kay dili man kami pwede mo kuan sa sanctuary. Sanan mga kuana namo na murag ni alibyo na ang dagat namo diri kay ni ang mga corals ninubo na ni balik na pagkagana ya na daw lang ya na makakuanan mga corals ya na makatandog sa mga corals murag nagpadayon na siya tapos hamok na sa amo makita na mga gagmay na mga isda na magkuan jud mag
dinidinhira sa kilid-kilid, makita na namo na dyan mga bata musulti na na mamadya o na mga isda na gagmay na maglangoy-langoy din sa kilid. Nakatabang gazod, sir. Kay kung isa ay makakubit si Zaday bingwit na isa ragani kabuok bingwit, makakuha na si Zanan iskabuok mo timbang ng tag 7 kilos, 8 kilos, okay na iskabuok. Makuha na iskaadlaw. Okay na daon, oo. Gusto ko magbantay dagat kay para kaproteksyonan ang ato kadagatan. Sa makatabang ka sa ato mga kaigsuunan nga din manginabuhi sa atong kadagatan nga kami po naglihok para sa kaugmaon sa amo kuhon nga mga sumusunod. Kami naningkamot lang para sa amo, dili amo para sa amo gyud nga kaayuhan kundi para nato tanan. Para sa atong sumusunod mga kabataan kuhon mag-abot na sa amo santuare murag nauli na ang amo panginabuhi kay nawaya naman sa itong mga illegalista kay kaming mga bantay dagat naglihok naman sa kami. So ang among mga kadagatan waya naman managkuan sa mga illegalista. Tanan ang amo pod nga sa santuari makita na namo nga murag arang na hamok na ang iyang mga isda nga makita nimo daghan daghan na daghan. Kay da naman namo nakita nga ang isda ba diha diha nga daghana nangitlog sila unya ni gawas yo paggawas nila murag na kakuan namin sa among panginabuhi. So napasabot nga ang among mga sumusunod ng mga kabataan nga kakwa doon na pagyud sila mahimo hantud sa mga katuigan po. Dako karadyo sir matabang sa komunidad kaysa na ang mga tao dili na karadyo lisod sa pagpanginabuhi, isa na sa pagpanagat. Kaya mo mga gazod ang panginabuhi din ni panagat raman. Dili na gazod lisod na makakuan, makakuha ng isda, makabaligya, makapamugas na. Gusto ko na permanente ang santuary din. Dili na kami gusto na mo kuan pa, mo biza pa ng santuary kaya nakatabang in sa amo. Okay na karadyo, bisan ini sa kilid-kilid ang panagatan. Kay isa daon na murag makakuan sa makasumpo sa mga illegal na panagat an sanctuary. Nang dahil sa kanilang pangangalaga ng kanilang karagatan, sinuklian ito ng kalikasan sa pamamagitan ng pagbibigay ng masaganang karagatan na pinakikinabangan ng mga mangisdang dito kumukuha ng kabuhayan. Ang dating 2-4 kilong huli kada 6 oras sa laot ay naging 8-15 kilong huli sa loob lamang ng 3 oras na pangingisda. Bukod sa kagandahan ng kanilang karagatan, isa pang masasabing kayamanan ng gigakit ay ang kanilang bakawanan. Di lamang dahil sa ito ay napagkukunan ng kabuhayan, kundi na rin sa ito ay ang kanilang nagiging panangga sa panahon ng sakuna. With regards to mangrove, so it's a good place not only for fishing. So I want it to promote into an ecotourism, put like jet skiing, kayaking, boating, or maybe put an airboat. Ang mangrove namin dito ay naging protection namin sa sakaling magkaroon ng isang tawag nito, mga typhoon, tsaka yung malakas na baha, yung storm surge. Dahil ang mangrove ay isa, protection namin dito. Aside from naging source siya ng kabuhayan ng mga tao, ang pagpupursigi ng kanilang bayang mapangalagaan ang kanilang likasyaman ay nagbunga ng kapansin-pansing kagandahan at kasaganaan ng tatamasa ng kanilang mamamayan. Ito marahil ang kadahilanan kung kaya't ang gigakit ay pinarangalan na isang malinis at masaganang karagatan 2018 second runner-up winner.
So this award symbolizes good governance. It manifests our strong commitment to promote productive, healthy, and safe environment for our people. Hence, this award inspires us to do more, invest more in environmental management. So we will strengthen more our Bantay Dagat Task Force. We will legislate more laws to support environmental concerns. We will invest more on projects, programs, and activities on environmental management and solid waste. We aspire to become better. We want to popularize our place in terms of coastal resource management and overall good LGU performance. We want to become better and later on become the best. Ngunit para sa mga taga-Gigakit, ang tunay na kanilang napalanunan ay isang malinis at masaganang karagatan na mapapakinabangan at maaabutan ng mga susunod na henerasyon ng kanilang bayan. Pag inalagaan natin ang ating resources itong sa coastal, dito sa environment, kasama na rin yung sa bukid, sa tingin ko, maging mas maunlad ang kabuhayan ng mga tao dito. Economically, maging stable sila. Sa ako kaugalingon, okay ramang gazid na bantayan o alagaan ang dagat. Gumikan kay daon man kami gazid isa, nagkuha ng amo panginabuhi. Nanganday ako na ako mga apo, ako mga sumusunod pa, naunta makapadadon sila sa pag-amuma sa kadagatan, kaya amo man gazoy panginabuhian. Mandagko na sila, uya na kami, ipadadon gazod na mga samot na zone, press zone, mga area na para kabuhian sa mga isda na gagmay, para maghamok pa gazod, para dili sila maglisod pag-abot sa panahonan, ilan na sa mga anak. Amo zan ako, tagpanganduy, na magpadadon gazod. Ang istorya ng Gigakit ay isang patunay na ang bawat pagsubok ay maaaring mapagtagumpayan. At tayo ding lahat ay makikinabang kung ating pangangalagaan at bibigyan ng importansya ang ating kalikasan.